awit ng sangkatauhan purihin ng Panginoon Papuri sa si siya'y papurihan Diyos ng lahat Papuri sa kaitasan siya'y papurihan ngayon at magpakailanman. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na luba akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamu ko sa mahal na Binayang Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami ginugunita natin ngayon si San Maximiliano Maria Kolbe, pari at martir. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, iyong pinuspos ng malasakit sa kapwa-tao, ang paring martir na si San Maximiliano Maria, na namintuhong masugit sa mahal na birheng, ipinaglihi ng walang kasalanang minana. Pakundangan sa kaniyang panalangin, kaawaan mo kami at pagkalooban ng kakayahang tulara ng iyong anak hanggang kamatayan, alang-alang sa iyong kapurihan, sa paglilingkod namin sa kapwa araw-araw, sa pamamagitan ni Yeso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan Amen. Magsibu muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Sumigaw ang Panginoon, hali kayo, mga itinelaga upang magpahirap sa lunsod. Dalhin ninyo ang inyong mga sandata, mula sa pintuan sa hilaga ay pumasok ang anim na taong tigitigisa ng sandata. May kasama silang nakasuot ng kayong lino at may panulat panulat sa baywang. Tumayo sila sa may altar na tanso. Noon, ang kaningningan ng Panginoon ay lumagay sa itaas ng kerubin sa may pagpasok ng templo. Tinawag niya ang lalaking nakadamit ng kayong lino at may panulat sa baywang. Sinabi niya rito, Libutin mo ang lunsod ng Jerusalem at lagyan mo ng tanda sa noo ang lahat ng nagdalamhati dahil sa mga kasuklam-suklam na ginawa roon. Sa iba naman ay narinig kong sinabi niya, Sumunod kayo sa kaniya at patayin ninyo ang mga taga roon. Huwag kayong magtitira maliban sa mga may tanda sa noo. Patayin ninyong lahat ang mga taga roon. Matanda, binata, dalaga, babae at bata umpisahan ninyo sa sangtuaryo. Inuna nga nilang patayin ang matatanda ng bayan sa harap ng bahay. Sinabi niya sa kanila, Parumihin ninyo ang templo at punuin ninyo ng bangkay ang patio. Lakad na kayo. Lumakad sila at pumatay ng pumatay sa lunsod. Ang kaningningan ng Panginoon ay umalis sa may pagpasok ng templo at lumagay sa may ulunan ng kerubin. Lumipad ang mga kerubin kasama ang mga gulong at tumigil sa may pintuan ng templo sa gawing silangan. Nasa ulunan pa rin nila ang kaningningan ng Diyos ng Israel. Ang mga ito ay sharing apat na nilalang at nakita ko sa may ilog kibar at nalamang kong sila'y mga kerubin. Sila'y tigaapat ng mukha at tigaapat din ng pakpak at may mga tila kamay sa ilalim ng kanilang mga pakpak. Ang mukha nila'y tulad din nang makita ko sila sa may ilog kibar. Kung saan gumawi yaong isa ay doon din yaong iba. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Laganap sa san-sinukob ang kadakilaan ng Diyos. Laganap sa san-sinukob ang kadakilaan ng Diyos. Dapat na magpuri ang mga alipin, ang ngala ng poon ay dapat purihin. Ang kanyang pangalan ay papurihan, magmula ngayot, magpakailanman. Laganap sa sansinukob ang kadakilaan ng Diyos. Buhat sa silangan hanggang sa kanluran, ang ngala ng poon pupurihin tunay. Siya'y naghahari sa lahat ng bansa, lampas pa sa langit ang pagkadakila. Laganap sa san sinukob ang kadakilaan ng Diyos. Walang makatulad ang Panginoong Diyos na sa kalangitan doon naluluklok, Buhat sa itaas, siya'y tumutunghay ang lupa at langit, kaniyang minamasdan. Laganap sa sansinukob ang kadakilaan ng Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Hallelujah, hallelujah. cumia ale eluia ale uia in ni cristo ang dios at mga tao Ayat na patawato yo. Alleluia. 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 Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan kapag nakinig siya sa iyo, ang pagsasama ninyong magkapatid ay napapanauli mo sa dati at napapanumbalik mo siya sa Ama. Ngunit kung hindi siya makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang ang lahat ng pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng dalawa o tatlong saksi. Kung hindi siya makinig sa kanila, sabihin mo ito sa pagtitipon ng simbahan. At kung hindi pa siya makinig sa natitipong simbahan, ituring mo siyang hentil o isang publikano. Sinasabi ko sa inyo, anumang ipagbawal ninyo sa lupa ay ipagbabawal sa langit at anumang ipahintulot ninyo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Sinasabi ko pa rin sa inyo, kung ang dalawa sa inyo dito sa lupa ay magkaisa sa paghingi ng anumang bagay sa inyong panalangin, ipagkakalob ito sa inyo ng aking amang nasa langit sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon dahil sa akin, naroon akong kasama nila. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ang kausap ni Jesus ay kaniyang mga alagad. Bakit ang kaniyang mga alagad? Dahil gusto niyang ipamanhik ang tunay na dahilan ng kaniyang pagparito ay upang maging kasangkapan o halimbawa ng pagpapatawad. Bakit kailangang dalawa? Dahil sa kultura ng mga Hudyo kahit nung panahon pa ni Moses at ni Jacob, kailangan pong palaging dalawa upang ang isa ay maging saksi sa sasabihin mo. Hindi pwedeng magsinungaling ang isa dahil lamang sa kaniyang sinasabi, kailangan mayroong saksi. Kaya kung iniyong maaalala, si Jesus ay nagpadala ng mga alagad at disipulo ng dala-dalawa upang maging saksi ang isa sa ginagawa niyang pagpapahayag ng mabuting balita. Sa atin pong ebanghelyo, mayroong movement, mayroong galaw na sinasabi. Una, personal. Pagkatapos po nung personal at nagkasundo kayong magkapatid, napapanumbalik ninyong dalawa ang kasiyahan ng bawat isa at doon nagagalat ang ama. Ito ang unang movement. Kapag naman hindi nakinig saan siya dadalin sa simbahan, magdadala ka ng saksi upang ipakita ang sitwasyong inyong kinakaharap. Ano ang ginagawa sa simbahan? Isang pagtitipon ng mananampalataya. Isang pagtitipong bago natin purihin at dakilain ang Diyos, humihingi tayo ng tawad sa Kanya. At kung hindi pa makinig, sinabi niya sa kaniyang mga alagad ang otoridad na anumang ipagbawal ninyo sa lupa ay ipagbabawal sa langit. Ito na yung banal na sakramento ng kumpisal. Ang kasalanang ayaw nating ipahayag sa simbahan ay pwede nating ipahayag na kasama ang Diyos sa kaniyang banal na pangungumpisal. Ito yung movement hindi mo pwedeng sarilinin at manahimik ka na lang sa kasalanang iyong nagawa. Kailangan mo itong ikumpisal sa Diyos. Kailangan mo itong sabihin sa Diyos sapagkat ito ang paraan upang mapanumbalik ang kasiyahan ng Ama sa kaniyang mga anak. Kaya nga po sa huling bahagi ng ating ebanghelyo kung saan mayroong dalawa o tatlong nagkakatipon sa aking pangalan ako ay naroon at kasama nila nangangahulugang wala pong personal na atake sa pananampalataya ito ay palagi nating dinadala sa isang community sa isang simbahan upang sama-sama nating ipanalangin ang lahat ng ating hinihiling kasama ng puwersa o lakas ng panalangin ng iba makikita natin ang movement na dapat gawin ng tao upang siya ay pakinggan ng Diyos. Si Jesus ang pinakamodelo ng panalangin na dinadala niya sa gawa. Nangangahulugan po na ang lahat ng ating panalangin ay hindi nagkakaroon ng tamang ritmo o timbang kung ito hindi natin dinadala na kasama ang iba we fail many times in our personal prayers dahil hindi tayo sumasama sa panalangin ng iba bakit yung ibang panalangin hindi pinapakinggan dahil selfish prayer ano po yung mga selfish prayer? Bigay tayo ng halimbawa nung selfish. Ako lang. Mayroong isang pangyayari na sa isang lugar lumapit sa akin yung isang babae. Ang sabi niya, "Father, Nagpapasalamat ako dahil nagkasunog doon sa aming lugar. Buti na lang hindi nasunog ang aking bahay. Is that a good prayer? Yung nagpapasalamat ka kasi hindi ka nakasali. Ibig sabihin, yung tingin mo sa iba, buti na lang hindi ako nakasali. So, nasaan yung pakikiisa mo sa paghihirap nung nasunugan? Nagiging selfish yung ating prayer. Nagiging selfish yung pagpapasalamat sa Diyos. Ipinapakita ang katotohanan doon sa kanta na palagi nating naririnig. Walang sinuman ang nabubuhay sa sarili lamang kailangan natin ng sambayanan kailangan natin ng simbahan upang maunawaan natin ang kahulugan ng ating paglalakbay at may mga panalangin hindi para sa iyo kaya huwag nating ipipilit ito ano po yon Merong may utang sa'yo. Dalawang taon na hindi nagbabayad. Sa galit mo, anong ginagawa mo? Di ba ang panalangin mo? Sana mamatay na. Sana matapilok. O sana maaksidente sa galit mo. Nagiging selfish ang prayer mo. Baka nga yung iba, Sisimba ko sa kiyapo kasi yung taong nagbetray sa akin, yung taong nang loko sa akin, ipagdadasal ko at ipagtitirik ko ng itim na kandila. Selfish yung prayer. Hindi yon papakinggan ng Diyos. Sigurado, 100% dahil kasamaan ang hinahangad natin sa iba. Ang tunay na panalangin naroroon ng Diyos ay ang pagpapakumbaba na tayo'y humihingi ng kapatawaran sa ating kasalanan at pumupuri sa dakilang pangalan ng Diyos. Wala ito sa ating ipinapakitang kalinisang panglabas kung hindi ang panalangin ay palaging internal at laging nakakonekta sa Diyos at sa kaniyang banal na simbahan. Katulad po ng ating martir at pari na inaalala ngayon si San Maximiliano Maria ay isang martir na dinala niya sa gawa ang kaniyang pananampalataya na ang kaniyang sarili, ang kaniyang inilagay upang siya ay patayin para sa iba. Kaya nga po nung tinanong nung sundalong Nazi kung sino siya, sino ka ba? Ako po ay katolikong pari. Ano ba ang kaniyang ginawa? Siya na yung nagkusa doon sa lalaking kasama niyang nakakulong na mayroong pamilya. Huwag na po siya. Ako na lang po. Dahil mayroon po iyang pamilya. Napakahirap gawin. Napakahirap ipakita ang tunay na pagiging kristyano sa harap ng mga bagay na ito. Sa harap ng panganib, doon nakikita ang tunay na kulay ng bawat isa. Sapagkat ang tunay na nakikinig sa diwa ng biyaya ng Diyos ay kayang magsakripisyo para sa iba sana po ngayong araw ay madumihan ang ating kamay madumihan ang ating mga damit sa pagtulong sa iba hindi tayo dadalhin ng damit na maganda at mabango kung hindi natin kayang tulungan na ipanalangin ang ibang nangangailangan. Kaya nga po, palaging sinasabi sa atin ni Pope Francis, kung gusto mong maging mabuting pastol, kailangang kasing amoy ka nang mga tupang iyong inaalagaan. Gusto mong maging mabuting kristyano? Gawin natin ang ginawa ng ating poong Jesus na sareno na ilagay sa aktual na sitwasyon ang iyong panalangin at ang iyong pananampalataya dahil tunay na ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Bubuhayin natin yun. Ang panalangin mo ngayon ay bubuhayin mo sa gawa. Lord, bigyan mo ako ng trabaho. Ay di gumising ka ng maaga. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng trabaho Pung alas jis, nakahilata ka pa. Lord, gusto ko pong mag-abroad. Gumising ka ng maaga. Gumalaw ka. Gawin mo yung pinapagawa ng Diyos. Lord, gusto ko po, may bahagi ka, may gagawin ka upang mapatunayan ng Diyos na ang iyong ipinapanalangin ay dinadala mo sa gawa. Huwag ka lang magdadasal. Jesus Nazareno, tatlong buwan na po akong nagdarasal na ako'y makapag-abroad. Paano ka mag-abroad? Hanggang ngayon, wala ka pang passport. Hindi ka gumagalaw. Unahin mo yung dapat gawin. First things first. Kasi kung wala tayong connection sa Diyos, at hindi natin ginagawa ang ating bahagi, hindi tayo magiging matagumpay. Hindi pwedeng panalangin lamang. Dadalhin ang panalangin sa gawa at ang gawa ay ibabahagi sa iba upang makita mo kung paano gumalaw ang Diyos sa ating buhay gabayan po tayo ng Diyos sa araw na ito. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, sinabi ni Jesus sa atin, kung dito sa lupa ay may dalawa sa inyong nagkakaisang humihingi ng anuman, Gagawin ito para sa kanila ng aking amang nasa langit. Kaya manalangin tayo ngayon ng sama-sama. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ang mga miyembro ng simbahan, Naway maging malapit ang kalooban sa isa't isa at mamuhay sa kapayapaan at pagkakasunduan, manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ang mga pinuno ng mga bansa na ang karapatan ng bawat tao at iwaksi ang pag-uusig at pananakit, manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Tayo nawa ay makapagsalita ng katotohanan ng may katatagan at pagmamahal at tanggapin ang anumang pagtatama ng iba ng may kagandahang loob, manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ang mga may sakit, matatanda at ang mga nakaratay na sa kanilang tahanan, nawa'y makita nila ang kaginhawahan at kasiyahan sa kagandahang-loob ng mga nag-aaruga sa kanila manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ang mga yumao naway maging malinis ang budhi at maihanda sa walang hanggang pakikisa kay Kristo, manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ama naming nasa langit, kapiling namin ang iyong anak. Hinihiling namin na tulungan mo kaming manalig sa kabutihan ng bawat tao at maging mahinahon kami sa isa't isa tulad ng pagiging mabuti mo sa amin. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Pagsipo mo na po ang lahat. Madalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos sa makapangyarihan. Tawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurehan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa aming paghahain ng mga alay sa iyo, kami ay nagpapakumbaba sa pagdalangin upang alinsunod sa halimbawa ni San Maximiliano Maria, mahubog kami sa pag-aalay ng aming buhay sa iyong kamahalan. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong aming kagalakan na si San Maximiliano Maria ay parangalan. Siya'y kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay ipahayag kahit siya'y mamatay, sapagkat minarapat mong kaniyang matularan ang iyong anak na naghain ng sariling buhay. Tulad ng naganap sa iyong anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak, hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiis ang kusang loob na maging handog. Hinawa ka ang tinapay, pinasalamatan ka niya, Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, Muli kaniyang pinasalamatan. Inabot niyang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong dating. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangalat papure sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo na Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang alam mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ng lobo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadyam kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin ang lahat. At sumaiy rin magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang pordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, Panginoon hindi ako, dapat ako dapat karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit, Ngunit sa, isang sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para po sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi po ng pare o ng lay ministers ng katawan ni Kristo at isubo po agad sa bibig bago mali sa harapan ng pare o lay ministers. Subunod po tayo. Maraming salamat po. saluhan ang kataw at tugo ni Yesu Cristo siya'y ating lakas at tanggulan Panginoon Diyos nating lahat. at masdan ang kabutihan ng Panginoon. Mapalad ang tao ng Diyos ang pag-asa sa na ito ating pagsalungan ng katawat dugo ni Yesu Kristo siya'y ating laas at tanggulan Panginoon Diyos nating lahat inuming inihahai. Tuko ni Kristong butin, inatihating pagkain, at alay sa pigin ni Jesus. Para sa atin, sabiging na ito, ating pagsaluhan ng katawa't dugo ni Yesu Cristo. Siya'y ating lakas at tanggulan, Pangino'y Diyos ating lahat. Kasalukuyan po tayong nagdiriwang ng mga misa na benaryo sa karangalan po ng Nuestra Senyora de la Buena Hora tuwing alas 12.15 ng tanghali. Sa darating po na ikalabing lima ng Agosto, sa ganap na alas 5 ng hapon, ay gaganapin po ang maringal na misa sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pag-aakyat sa langit ng Mahala Birheng Maria at sa karangalan po ng Nuestra Senyora de la Buena Hora, ito po ay susundan ng prosesyon. Palagod pong inaanyayahan po ang lahat na dumalo. Mga paalala po sa mga nagsisimba, pagkatapos po ng misa, iwiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikusapan po ang lahat na manatili lamang muna po sa inyong mga lugar. At tanging sa Quezon Boulevard, o sa Plaza San Juan lamang po ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Madalangin tayo. Panginoong Heso Kristo, kami ay nagsusumamo upang pakundangan sa aming pakikinabang sa iyong katawan at dugo, aming makamtan ang maalab na pagmamahal na tinanggap ni San Maximiliano Maria sa piging na banal. Hari naming nabubuhay kasama ng Ama at Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na Poong na Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng 'yong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nawa nila ang 'yong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos! Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasabahan namin. Pinipintuho anabin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Santo Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mo pinamatayan ay sa isang ng kalikasan. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, dinar narra al Nuestro Padre Jesús, Nazareno, di lulu al hati Nuestra Padre Sus Nazareno, din armal anamin. Nuestro Padre Sus Nazareno, din urwal hati anamin.